Nung ma-diagnose po siya natin ng erosin po, sir, hindi ko po talaga matanggap bakit ang anak ko merong ganun. Talagang nagbabiyahe kami ng asawa ko, talagang iyak na ako ng iyak. Kahit talagang hindi ko kaya tanggapin na bakit ganun. Mula sa Santa Magdalena, Sorsogon, isang ina ang tanging hanap buhay ang pagsasaka ng palay ay dumulog sa ating programa para sa pangangailangan ng kanyang anak na 5 taon nang dumaranas sa sakit na lupus. At makakausap natin ngayon si Nanay Gina. Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano tinamaan ng sakit itong anak nyong si Rihanna, itong sakit niya ngayon? Opo. Nung nung grade 6 pa lang siya, nagkakaano na po siya, parang ang lagnat niya po ay pabalik-balik po. Tapos yung mga buhok niya naglalagas na, may time may rashes, hinahawakan mo yung balat niya, masakit. Pati yung buto niya masakit. Yung ginawa namin, lahat-lahat ng laboratory dito sa kahit anong pidya ng mga dinadala ko yan sa Sorsogon, dito sa IMAC, dinala ko po siya sa IMAC, sa private po yan. Pediatrist po siya. Tapos pabalik-balik kami, wala naman pong case na nakikita kung anong talaga yung sakit ng anak ko. Opo. Tapos pumunta naman po ulit ako ng Sorsogon, private ulit yun, kasi maraming laboratory, x-ray, CT scan, ganon, ano yung sa puso, yung to the echo. Opo. Lahat ng po clear. Kaya sabi ko sa dati, balik ko rin ako sa IMAC, sa Erosin. Sabi ko, Dok, may tendency po ba na parang lupus yung sakit ng anak ko? Sabi Opo. niya, sabi ni Doktora Clemente, yan yung niya, parang napapain niya. Kaya rin-refer niyo po ako sa sa Manila po. Sabi nyo ma'am, pagkakwento nyo, grade 6 ito tinamaan ng sakit niya, nitong lupus. Sa ngayon ma'am, anong kwena siya, sana, level sa pag-aaral? High school ba ito ma'am? High school na ba ito? Ano na po siya, sir. Mag-grade 11 na po siya ngayon. Nung nag-aaral siya ma'am, ano po yung paano nakaka-apekto po itong sakit niya ma'am sa, ngayon na nag-aaral po siya? Ano po, sir, parang niya ngayon, di ba bawal po siya sa araw, di po siya masyadong makaano sa araw kasi po pag time na naanan siya ng araw, masakit na yung katawan niya, lumalabas yung mga rashes niya. Saka po, pag time na hindi siya nakakainom ng gamot, yung mga buto niya, mga masakit po yan. May time na yung mata niya, namamagayan. May time na ang mga gilagid niya, magaring niya, pati lalamunan pag time na yan. Tapos minsan, na-stress po siya. Hindi siya nakakapasok. Pero before ito ma'am na tamaan siya ng sakit, kamusta ma'am itong si Rihanna sa eskwelahan? Ano yung mga dati niyang ginagawa na ngayon hindi niya na nagagawa? Aktibo po yung anak ko kasi po yan dati athletic po siya. Opo. Talagang po siya, runner po siya dati. Ngayon hindi niya na magawa yung pagtakbo. Kahit yung sa pag-school, parang na siya, parang na-latecomer na po siya kasi sa daming iniinom na gamot. Parang minsan nakakalimutan niya mga niya, ginagawa niya. Opo, talagang labis na naapektuhan po itong pag-aaral niya, especially itong mga activity na ginagawa niya dati sa eskwelahan. Ano ma'am? How about naman ma'am sa bahay niyo? Ano yung mga ginagawa niya sa bahay ninyo at yung mga dati niyang ginagawa before ito na tamaan siya ng sakit na lupus? Dati, ang ginagawa niya dati dito, laging nasa minsan na nagtatrabaho rin po siya, maghuhugas. Pero hanggang ngayon po, nakakapaghugas naman po siya kasi okay naman po siya ngayon. Yung Opo. niya, yung minsan talaga yung time na hindi siya masyado nakakatulog. May time po talaga ng ganon. Opo. Ito bang si Rihanna, ilang taon na po ito ma'am? 15, magpi-15 po siya, magsi-16 po siya bukas po. Opo, pang ilan po ito sa magkakapatid ma'am, sa anak nyo? Pangalawa po. Pangalawa? Opo, yung panganay ma'am, nasa ilang taon na po ito? Emma, 17 po siya, grade 12 po siya. Po siya ngayon? Palagi naman po siyang with honor, with high honor naman po siya. Opo. Ngayon ma'am, kamusta po yung hanap buhay nyo bilang magsasaka ma'am? Natutustusan ba ang inyong pangangailangan sa araw-araw? Especially ngayon na meron pong gamutan itong anak nyong si Rihanna. Sa ngayon po, sir, mahirap po ngayon kasi po di ba mahina yung income ng mga ngayon, yung walang masyadong bunga. Yung hanap buhay namin na nagagawa kami ng mga molido saka pilinat. Seasoning naman po yun. So okay, so ibig sabihin ma'am, maliban sa palay ay nagdedelensya pa kayo sa mga buko at paggawa ng pili nuts?
Opo. Nagdidilensya pa po kami. Saka sa po, sir, nakakapag-ano rin po ako minsan kasi po, di po, barangay kagawad din po naman po ako. Mm. So talagang mas kailangan nyo talaga ma'am na kumbaga income para sa gamutan ng iyong anak na si Rihanna. Opo, sa gamutan lang po, sa mga lab test, laboratory, gamot. Kasi po yung gamot niya ngayon, yung pinibili ko ngayon, yung generic lang kasi. Kaya ngayon masyadong parang malakas ngayon, hindi siya apektado. Hindi yung ano yung gamot niya ngayon sa kanya. Compatible. Kasi po maraming rashes siya ngayon eh. Lumalabas ngayon. Opo, kamusta naman yung pagkain niya ma'am sa tuwing siya kakain at syempre yung pagtulog niya ma'am? Nakaapekto ba itong iniinda niyang sakit ma'am? Wala naman pong ano sa pagkain. Okay naman po siyang kumain. Mm. Sa pagtulog, may time talaga kasi nagkaroon na rin kami po ng nag-neurologist din kami. Nagka-anxiety kasi siya dati na parang hindi niya po matanggap na bakit ako ang may sakit, bakit may ganito akong sakit na lupus. Mm. Ngayon Pero- kasi hindi siya makatulog. Opo, sa pamilya niyo ma'am, si Rihanna lang ba ang merong ganitong sakit? Opo, siya lang po yung may sakit. Kasi sabi ni Dr. Genetic daw yan eh. Sa 100 years yata na anak, nilalabas, may isang taong maratamaan daw. Opo, sa ngayon ma'am, ano yung pinakakailangan niyo po ngayon ma'am? Ang mas pinakulangan lang po ngayon, sir. Minsan, sa ano po yun, sa laboratory, mga maintenance sa gamot niya. Asap na, sana po sa financially. Kasi po pag, ano po, kasi talaga. Sa akin po talaga, lubog ako sa utang talaga. Kasi ganun talaga ang nangyari. Pag magpapalaboratory, kay ihiram ako. Opo. Ganun. Opo. So yan talaga yung pinaka-advice ng doktor para sa gamutan po ni Rihanna. Opo. Opo, opo, kung sa estimate natin ma'am, nasa magkano kaya abutin itong gamutan ni Rihanna? Sa monthly ko, ang inaano ko lagi sa gamot lang yan, ang maabot talaga ako ng 5,000. Gamot lang po niya yan. Opo, 5,000 every month yan ma'am. Gamutan lang yan ma'am. Gamot lang po yan. How Yung about, isang- opo, how about naman ma'am, yung mga CT scan, x-ray dito kay Rihanna, nasa magkano po aabutin kaya iyon? Yung CT scan niya dati, umabot ng 4,000. Tapos yung sa Tuda Echo, 4,000 plus din yun. Mm-mm. Ano yung C3 ang pinakaano kasi every 3 months yung C3 saka protein po yung pinapalaboratory para sa kid. Yung Opo. maabot ng 3,000 yung isa. Opo. Kaya lang, may discount naman po kasi ako kasi po may PWD ID naman yung anak ko. Talagang ma-presyo ma'am itong gagawing gamutan po dito kay Rihanna. Mas presyo po talaga kasi po hindi ka nakakabili dito sa mga South Drug ng mga gamot niya. Talagang pupunta ka pa na minsan ng Sorsogon. Sa Mercury ka talaga bibili ka po talaga ng gamot. Mercury lang talagang may gamot siya. Opo, maibalik ko lang ma'am sa kay Rihanna. No, ma'am? Nung nag-aaral siya or nakakausap niyo ma'am si Rihanna, ano sana yung pangarap niyang maging? Sabi niya sa akin yung una, gusto nga sana niya maging pulis. Bakit daw ma'am pulis yung gusto niyang maging sa future? Gusto nga niya maging pulis pero ngayon sabi niya, Mama, di ko naman po kaya kasi bawal po ako diba sa araw. Kaya gusto ko na lang po sana daw siya, coronary na lang daw siya. Opo. Para ito ba? Mm-mm. Na Okay. lang po ang gusto niya magluto na lang daw siya. Kasi hindi naman kakayanin ng katawan niya lahat ng kasi Okay. bawal po siya ma-stress. So ibig sabihin ma'am, si Rihanna ay sa loob lang ng bahay niyo ma'am, kadalasan. Po, sa loob lang siya ng bahay. Kahit sa loob siya ng bahay, pag nag-araw talaga ng malakas, ang rashes niya ang dami, lumalabas, sakit ng katawan niya, ganun po yun. Ma'am, ano yung nararamdaman natin na sa murang edad, tinamaan na po ng ganitong sakit itong anak niyo ma'am? Nung ma-diagnose po siya natin ng erosin po, sir, hindi ko po talaga matanggap bakit ang anak ko mayroong ganun. Talagang nagbabiyahe kami ng asawa ko, talagang iyak na ako ng iyak. Kahit talagang hindi ko kaya tanggapin na bakit ganun. Pero sa awa ng mahal na Diyos, sa tulong po ng mga kaibigan ko, prinasis nila lahat ng papunta kami ng Manila, ganyan. Tingnan natin hanggat anong makakaya. Pero hanggang ngayon po, sir, kinakaya ko po talaga para lang yung anak, ang kalusugan ng anak ko, maging okay. Sa tuwing nakakausap niyo ma'am si Rihanna, ano yung kadalasan na sinasabi niyo sa kanya para kumbaga maging malakas ang kanyang loob para sa kanyang gamutan?
Lagi ko naman po siya sinasabi na huwag kang mag-alala, huwag kang mag-iisip ng kung ano-ano. Basta yan lang, andito lang kami talaga, kami ni Papa mo. Lahat gagawin. Kahit mangutang ako, basta lang ma-survive kita. Okay lang, sabi ko, huwag kang iisip. Hanggat kaya mo, huwag mong isipin na may sakit ka. Kung kaya mo lumabas ka. Makipag-ano ka. Banding sa mga kaibigan mo. Sige po ma'am, standby ka lang ma'am para sagutin ang pangangailangang medikal ni ma'am. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Medyo data ka masyado naiintindihan. Pero Sige. kanina narinig ko si nanay regarding sa kanyang mga lab test. Tama ba? Opo. Ma'am Japs, meron po tayong kababayan na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para sa gamutan ng kanyang anak. Ano po yung maaari maitulong ng Ako Bicol Party List sa pamilya po, ma'am? Okay. So regarding with sa medical assistance na itatao po ni Ako Bicol, pwede po si nanay magbisita sa satuyang office. Kasi kung kaipuhan niya po kung kailangan niya yung payment para sa laboratory test, kaya nating sagutin through MAEP. So, at kanina narinig ko po yung sinasabi ni nanay na nasa 4,000 plus yung kailangan niya. So, wala na po siya doon babayaran. Kaya na natin sagutin yung sa lab test niya. And kung halimbawa, sir, yung reseta ng doktor, available po doon sa ospital, sa Metro Health, pwede natin siyang bigyan. Kasi kino-cover din po ng Ako Bicol ay ng Metro Health through MAEP yung gamot. Opo. Na pwede natin ibigay sa kanya. At in case, ma'am, na magkaroon pa ng mga ibang test dito kay Rihanna, maaari bang sagutin din ng Ako Bicol Party List? Ganito na lang, sir, just in case makat po yung line natin, Apo. si nanay po, aantayin natin sa opisina, dalhin lang po yung reseta ng doktor, yung medical certificate, plus po yung quotation ng laboratory test. Opo, siguro, Para po ma-assist natin siya. opo, dahil sa medyo mahina yung signal natin dito kay Ma'am Japs. Opo, malinaw na malinaw po kahit medyo may diferensya po tayo sa signal, at least nalaman natin na sagot na ng Ako Bicol Party List itong sa pangangailangang gamutan ni anak ni Gina na si Rihanna. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po Ma'am Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Balikan ko lang si Nanay Gina. Nanay Gina? Mama, sir. Opo, narinig niyo po ma'am na wala na po kayong aalalahanin. Po, salamat, maraming salamat po, sir, sa tulong ng Ako Bicol. Tabang ora mismo po talaga, sir. Laking tulong na po yung ginawa namin. Kahit gamot lang talaga, okay na po ako. Kasi doon ako nahihirapan sa gamot po talaga sa laboratory. Maraming salamat po kay Ma'am Jabs po. Yan po ang main objectives ng Ako Bicol Party List na tumulong sa mga kagaya nyo po na mga kababayan natin, hindi lang po dito sa Bicol, pati na rin sa ibang bahagi ng Pilipinas na nangangailangan po ng tulong medikal. Last na lang po ma'am, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Maraming po salamat sa Ako Bicol Party List po. Sana po magtalubo pa po yung pagtulong sa mga katulad ko pong may mga mahihirap po. Na sana po lahat matulungan tulad ng mga may mga sakit, kahit anong sakit pa po, matulungan ng Ako Bicol. Sa laking pasalamat ko talaga sa Ako Bicol Party List dahil sa natulungan ako sa liblib ng Santa Magdalena, isa ako sa natutulungan ng Ako Bicol Party List po talaga. Maraming po salamat sa Ako Bicol po. Yan, maraming salamat po Ma'am Gina dyan sa bayan ng Santa Magdalena, Sorsogon.